Pwede mo iikot sa... Hindi bawa ang puti. Pag-uwi ko nakakontrata sa kuya ko likod eh. Yung dalawa. May pwesto siya doon. Ah? May pwesto siya. Ah. Sa bahay niya sila Ricky Santana. Yung mga kasama niya lang.
Sabing mode na yun. Bali na. Oo, ba't yung tablik zero ka? Kita managin ko. Awan? Wala dyan, tiktak na ganun. Yung nandiyo galon titik-tak. Tiktak si galon lang. Galon Yung lang. sabi na siya ang tiktak. Sabi niya sir. Siyempre tayo na. Dito umot. Kaya? Tama natin. Dong! Tama na siya. Itang ka na. Jay! Budot.
Play gaya mo. Na? Radian lang de. Banda man to, bro. Regretan aja nagkita. Sen? Pressure cooker yung ano ito. Lig bro. Ito nila yung puro. Ito nila.
siya. Tama na dun. Yan.
Dami. Easy. Nakasuklat ako yun ngayon. Ang pala na pagpitsa natin ngayon tayo.
Kakandi. Yelo mo na. Nabenta na eh. Nabenta na rin? Oo, meron. Parehas? Nabili nga ako ng bulok-bulok na kutsi ngayon, kinukuha ko. Tanga. May titingin pa naman mamaya. Kala ko din. Ay, sabihin mo, ano na. Hindi ko na nga sana ano eh, dati ko ba inanok ko ng isang buwan pa. Ah. Eh, Kala ko yeah, din. meron akong binili yung burok-burok. Anong buruk-buruk? Eh, ako na akong kutsi yung mga gagamitin ko. Kaya tibenta yan. Mura lang naman. Anong sakyan? Isang sani. Yun ba yung sinabi mo? Gusto lang muna hanggat mahal ang gasolina. Doon na gusto ko ng ulit din na kailan naayos yung aircon. Mabuhay yan. Wala, hindi na mabawi eh. So, pili mo lang yung sani ko na to. Maganda oh. Ayaw ko ang sakyan, napakadumi. Ako. Meron tig 100 sa sa Alcos. Ito pa may palandik? Tapos, Kung balangan ko, saka na tawagan sa tamang yan. Malilipat lang ko na ana. Kung balangan ko, Saka na tawagan sa tamang yan. Malilipat lang ko na ana. sige, sige. Okay.
natin ano, para may design ng curve niya. Okay. Uy!
Upay. Yun.
Ano yung papalagay mo sa ano mo? Letter. G. Pinunasan ko yung mukha. Pag pinunasan ko. May pagka. Wala nga eh. Video ko. Saka, Usapin natin. Yan pa kulungan?
Nabis ko to. Sa dibdib ko kasi parang hindi ko naramdaman yung sakit. Dapat yung dalawang nakapakin to eh. Isa lang yun. Isa lang. May pinasa Gusto mo itong ganito. oh, parang mas maganda. Ito yung nasa baba. Ito. Yan. Tapos. Old English. English.
hangin. Tama na naman ito yung stopper. Lutong nga niyo dito. Tapos na. Ang bilis na. Nakawala lang. Gano'n kuya? At ka na lang 50 mo. Ano pinanggagamot mo? Saan? Sa pato mo? Wala. Hindi ako nagagamot ng sakit. Gamatin mo. Sa Pinas. Salamat kuya. Sandali, yung number mo, kunin ko na lang kay ate. Ah, sige, sige. Doon na lang. Tapos para pag may kliyente, ano ko na lang ha. Sige. Anong pangalan mo?